Magandang araw Pilipinas. Welcome to si Inas Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa aking munting bukid. Ipapakita ko lang sa inyo ang punong manggaspang. Ayan, ang tawag namin dito sa Bicol ay yung punong manggaspang. Ito ay paborito ng ibong purak. Ayan, kung mapapansin nyo, may bunga ito. Ayan, pag nahihinog na, ayan, kulay puti. At pag hilaw pa, ayan, ito ay kulay green. Ito ay kinakain ng ibong purak. Ayan, kung napapansin nyo. At ito ay kulay puti. Ang purak na ibon, kung napapanood nyo doon sa mga shorts video ko, yun ang ibong purak. Ayan, marami yan dito sa aking munting bukid.